Takbudan mo nga na eh. Takbudan ang espada mo. Takbudan mo ang espada mo. Tapos kailangan ano. Tayo. Tapos dinay. Dinay ko yan. Bayon. Kailangan mo si baba. Ay, ako na mabakal. Wala mo tulog. Pinang-pinang. Ayaw. Ano ba ganito na page? Dapat na may wala. Ay, ikaw ba eh. Why the world? Copyright Hindi. Ito, okay. Tinataga mo. Manatan! Yan. Kung minakautok yung panin doa, tapos naging pabatan di kakawan. Awas na daw kayo. Sige. Dapat mo na kaman. Wala sa panin ng babay. Wala lang pala sa alas na hindi ko lang. Wala po. Madikam na ko. Ano mo? Ano yung magaling? Teka mo. Ano? May tulong ka na. Hindi lang sa karoon. Siyempre, mudyol. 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 Sige, naabot ka na naman yan. Tapos, Sunod din ni Mama Gabriel sa atin na doon. yan na doon. Nakakabot ka ba? Mo ko na ko kapag. Para rin ang tapos may tangalan namin. Akan iyo. Kung mulo yung open man, kung nabot ng barangay, siya ang ano kayo ni, siya ang ano, master teacher, ano ba po? Ako? Tay, si Faith. Si Faith. Ito. Open man. Ikaw kasi siya pinakamakasugod sa ano, narko. Siyempre siya nag-ibo kung animated. Huwag nag-ibo ko na ang animated na ito. Ken Raito? Nandito ko. Parang ito na ako to. Nakakuha pa lang sa kanila. Sa pangkuto. Hello. Oy! Wala. Ay, hindi ako marunong. Ano din ka maano, matidiin? Level ano ka na? Oo nga na.
Iya, Sunday. Waffle. Ah, ikaw mo nito eh. Lumapit may Hello, may you. Di mo pinigil sa Rudy? One day. Di mo pinigil sa Rudy? One day, mati, like that. But I never let the me down. Let me down. Never give it to you around. I know I'm late. I know I didn't want to hold my life. I've been waiting for. I've been waiting for. Yeah. Little Cara. Open Saturday. Open Saturday. But I never let me down. But I never see the things around. And on someday, and I'll go right for all my life. I've been waiting for, I've been waiting for people to say that we don't wanna fight no more. Gonna come along, the children to say one day, one day, one day, one day, one day, one day. We are lose, but really, I say, don't understand that it's on your behalf. No way, there's nothing I did wrong. I never let you down. I never do the things wrong. I know someday, I know someone right now, so I've been waiting for, I've been waiting for people to stay and ask me go to the fight for. One day, one day, one day, one day, one day, one day. I know. One day, one day, one day, one day. I saw yung bedroom talaga. Blue, hindi talaga. Wow. Hindi ako mag-ibigay.
Gomo pistol. Gomo pistol. Gomo pistol. Gomo pistol. Gomo pistol. Return. Gomo pistol. Bang. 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 Gomo pistol. Bang. Bang. Tapos yun yung mga. Bang. Bang. Azúcar.
Kita, ngomong-ngomong masuk gak? Ngomong pistol. Yun na nahulog na. Kaya kita tawo. Ay, da iba ko ano nyo. Pasano mo. Ako. Ano daw? Hindi mo magpinili doon. Huwag kang patanong na kayo. Ayun mo. Alsok ka. Uy, ano ka talaga? Yung pagpilip yung cars. Ayo. Sure, ano ba ano? Magsulong yun. Yun. Good.
Wala ito nakapangyarihan. Joy, marinaw. Baga papalitan ko na malaki.
Makot ka na.
Yes, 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 yes. Tutulong na kami sa sakit na natin. Oh,
Wala si Bagong Pay. Balik ang mag-cruising. Marami na So, you know, pila ng level mo? Ako 11, pero may battle pass na ako. Pass na ako. Hindi ka ang pang-gita. Gusto mo? Basta ka, mag-pag-pag mo. Ay, tama natin. Mabawal ko lang pala. Kaya natawag ko hindi ko ba. Yung mga bawal ko makikita ko. Pero yung pa rin sa tekula ko sa isa. Alam mo, di ko pa
Yung ganun, mas kitira. Kenapa bagi Jeng? Dan Jeng lagi. Waktu lah kasih, hah? Waktu lah. Waktu lah. Hindi ko magpapalagod. Kung kaya nga eh. Hindi ko sabi. Ito. Basta ko na, ano, no, kahit ano, oh, noon. I don't want to do this to my girl. Don't get it. Baka matulog pa kapag sila ko. Nagulog ako. Tawag ko kasi si Udan. Sila, Jay. Jay. Oh, pwede ka po. Iyo, Someone want to say my girl. Don't get it. Tawag ko masasabi, Jay. Mag-iba rin kasi di kanta Sage. Still my girl. No, bullshit sa pagkanta ni Monday. Kasi ano ba na? Ching. Ching. Ano sa'yo mong ginibo mo? Anong ginibo mo? Si Ulo mo, Ching na dyan sa'yo. Tapos minalap ka at pinaprint pa. Ano? Sa'yo, sinabi ko sa ano, may lakas, mahuliwak na. Sinabi ka lang sa... Kanasok ko.
Si Uno Boy baga, nagpa-print na sa China, kahit dinara, kaya sa piro yo. Tapos ano, nagpatik pa kay Indri yung sa Nasitin. Nagpatik kay Kipino, sumil pa rin ako yun. Nagpatik pa siya, siya daan yan. Ano lagi mo dahil siya daan niya na so ano yan, sa mapa, ayun lang. Like fair. Ano yun? 3 minutes na sarap. Hey. Hey, vlog. Palag 2 minutes yung day pa. Four, 3, 2, 1, 0, 2 minutes. Wala to na. Yung ano yung naging yun? Hindi na magbuluga. Ano yung daddy? Yun na! Tingnan mo naman ako. Malay na mo. Hirap kasi kaya. Malay na ko. Hindi, may bago ako. Ayun bago. Baka kanina yung bago ako. Ay, mare, nagkaroon masukin. Ano, tingnan mo. Ay, kasalap ng light ka sa kuya. Ano, binasagin ako ng light na ba nag-ano natin. Kaya ba, gusto kong klase mo. Uy, tayo nga ni. Nagagit ko naman. Tagbo. Tagbo. May lugat na gano'n. Tagbo. May lugat. Ikaw nagbabalto sa diri mo. Ika. Tagbo. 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 Ako, tagpo, sige ka nga ni tagpo. Tagpo ka talaga sa ano. Ako. Wala na slide. Nabuko. Kusuli. Di lang nawakan eh. Will. Magtungtong ka sa gilid. Nalo kami ulo mo. Naka mo, ulo. Isang bala ka lang, parang yun. Nakarorete ba lang? Bilis mo. Hindi ka mag-Facebook. Hindi naman. Wala no. Ganyan eh. Ay, may naligigo ako. Sunod na nandiyan ako. Salamat na kasi. Naman kapag sa mali kung sa green ka. Ganda. Yun ako dito sa taas. Sa green ka magtutog sa green. Patal day ka dyan magtutog. Tuktukan mo yung green na yan. Si Tasos. Kakagupo ka na dali. Go, puti, go. Hindi mo nakuha yung luto sa puti ka magbuko sa puti. Iwan mo na. Gago.
Naganda ka. Perfect ka yung Bots! Ayan mo tayo. Ano ba? Iwan. Ano na po? Sige pa naman ang look so up and when I cry. One more thing, JJ, great goodbye. Mag-jump at mag-jump ka sa green. Wala na sila nakaraan. Pag nakanuman sila, maaranuman sila, pili ka mo sa gusto sa pili. Para baka na yung team mo. I wanna make my world with you. Yun na, duman ako sa blue, I think. Kayong kamot si Marane. Ako, gimana sa mo? Oh, dali, ako mo din. Alam, Sage. Gino. Pagaling do ko. Patay! Dapat kayo magpuwan na. Teamwork. Oh, dali na bro. Green! Green! Video? Makalo ko. Kana mag-ano mo, kana mag-taas. Sige, doktan mo sa pingpong. Violet. May violet ka lang. Yun na. Mukha kang galit ka. Ay, patan! Kasi na ako dapat kagalag ka. Sige. Mag-jump ka na sa ano? Ganyan ako. Sige po, dawa na po sa puting lapad. Kung ako napunta tayo, siguro mag-parkour. Diretso na. Yan. Kaptan din. Sabi na, dawa na sa kapag. Sabi ka lang bro. Mabalik na naman ako. Wala na magpuro pa. Ako na naman kayo. What? Yun na, dito na natin. Ako na, nagpulong ko. Ako na pira. What? Ay, pulong ka. Gusto ko ba? Oh, naman na sa... Ay, sige no. Yan. Dali na, ako nililig. Dali na, ako tigil ako kita. Oh, thank you. Fast. Passing words. Cheers, Mayo ka no? Magbalik ka! Ako nalagyo. Oo, ang dami. Nakulong. Dali na. Dito lang ako. Labanan mo. So, yan. Ang pindutan mo ko din. Bili ka ang buli na to. Wala lang. Nagalit yung duwa. Nagalit ka kaya. Pira lang. O, dali lang. Pira, pagkat pa na yan. Gagago. Ang dami na go. Kikagalit ako. Ano ba?
Bili ka ang bumili na Lawin ko tulog. pa makalat, ano yung pa makalat din. Puta na ako pinakalat! Oo. Amating ginawa. Eh, ano sa mga tingin ka na makakasabag ng galing sa side? Ano na po? Ay, ako ito. Ulo, yan, malimba ka mo. Ayan, kulit ba? Ha? Ay, kulit. Tingnan, di na, dali. Bro, magpapilira. 18, 29. Wala ka mo ang namusago. Sa kuya mo, bisilig. Dito ko. Ako. Sa tayo na, Jake. Yung. Mga pinag-YouTube. Wala na sa'yo. Hindi na kabagin na. Duwa. O, galit ka sa hindi naman siya. Ako? Okay ka lang siya. Bubo kayo. Bubo ka dyan. Alam mo, ako galit ka siya. Ano ko lang? Wakon! Naku, lumang ka. Ari, ilo, sa kansin ko pa mo, lumasin ko pa mo sila. Dito sila ka lang sila sa nisay. Dagdag ko dahil na nagpatry nita. Sabi niya, yan yung alam ako yung kanta. Tingnan mo, kasi kasura, hindi pa niya magsakay sa mga. Nakatalo! Bro, nakataw. Abangan niya ba na? Sumakot sa gitna pa. Uy, tignan mo sa hilo! Kung kasi ako gusto na nga, pinayan ako. Ano ka ba nagkita ko ng konta? Palibrawal ka. Pag may sila, dyan ang nagkalat ng pawis ko. Dahil nakakasakit ka. Bukang aray. Ano, gano'n ka din ako sa lupa. Balik nila dito. Gano'n ko dito. Tignan na nga kung na. Ibig mo ano. Kaya kayo, alipag cake. Ako nga, pagkas, kaya na ko nakalipag daw. Pancakes ko, ali. Ikaw ba pa yan? Ako mo! Ito ba naman? Uy! Kapit ka sa mga dito. Nakakalo pa niya sa 17. Claro. Timor. Takot mga timor dito. Uy, yan na naman. Kita na ako. Ramating kira ba? Yung na lang ang babae. Kung naman ako balik na po. Kanyo year ganyan. Nagparalak ako. Sa ano? Yung katapos ang gato. Sige sa blue. Ang naka-computer para ba doon? Patal. Ito na. Ito na.